Hello everyone! Welcome back again dito sa aking channel, ang BMD Portraits. So ngayon, itutuloy lang natin itong portrait na ito, no? Ang ginagamit natin dito is Faber Castell Classic Colored Pencils o yung fccp. So dito sa drawing na ito using fccp, gumagamit tayo ng toned paper. Ang ginagamit ko, ito ay ang Strathmore toned tan paper. So yung maganda dito sa paper na ito, no, masasuggest ko kung makaka-avail kayo is meron siyang magandang parang cream na flesh tone na resembles human skin tone. So parang inaalaw na tayo, binibigyan na tayo ng paper ng parang mid tone, ano, ng parang flesh na human skin tone. So dito even if we are using student grade pencils like fccp, ay meron na tayong magandang parang mid tone, ano. So dito ang parang hina-highlight na lang natin is yung ating mga dark shadows, yung mga light tones at saka yung highlights. So ang maganda with this kind of paper, no, ng Strathmore toned tan paper, ay makakapaglagay tayo ng highlight using white pencil. So di ba kapag gumagamit tayo ng fccp sa white paper, hindi naman natin nagagamit yung white pencil, ano, kasi hindi rin naman tayo nakakapag-burnish because fccp is too hard to burnish, ano. So ang maganda dito sa paper na ito ay siya ay smooth texture siya, no. So kung i-compare natin siya sa white paper, para siyang Bristol smooth ang kanyang texture, pero meron pa rin siya mga fine tooth na kinakapitan yung pigment ng ating pencil. So ang pag-i-skin tone kapag gumagamit tayo ng tone paper, no, we go from dark to light. So dito parang nilalagay muna natin yung mga dark shadows, ano, kasi talagang siya naman talaga yung makikita kapag toned yung paper natin, ano. So normally I would start i-observe nyo dito sa part na ito ng kanyang arm. Dito nagle-layer tayo ng mga shadows, ano. Sinimulan ko using dark brown, tapos ito yung parang lighter brown, ano. So I go from dark to light. So dito nabibuild natin siya. Napapansin nyo, iniiwanan ko yung tone ng paper na parang na siyang mid-tone, no? Nandyan na siya. So ang poproblemahin na lang natin later on ay yung highlight na ilalagay ng ating white pencil. So dito lagyan lang natin siya hanggang maging saturated siya, no, with skin colors na mas darker do sa tone ng paper. So ito yung maroon pencil number 392. Yan yung pencil na itong ginagamit ko is number 392. Ito yung pangatlong layer na, no. Yung una kanina dark brown, so you can use any dark brown, and then lighter brown. Yung lighter brown natin ay number 378. Okay, tapos yung maroon kanina. And then ito, naglalagay na ako ng highlights using white pencil. Okay, so ganito kasi yung ginawa ko dun sa face, no. Kung hindi nyo napanood, nandiyan sa baba ng description yung link nung kung paano natin ni-layer yung face part. So ito ginagawa natin, no. And then naglalagay tayo ngayon ng pinkish tone. This is pencil number 319. Okay, so ito yung pink na ito, 319. So ilalagay lang natin dyan, dahan-dahan lang din, ano, hindi natin kailangan na and then kukuskusin natin siya using this cotton cloth o yung ating basahan. And then layer pa tayo ng layer hanggang masatisfy tayo doon sa ating color. So itong pencil na ginagamit ko ngayon is pencil number 378. Itong yellowish na to na pencil, this is pencil number 383. Okay, ayan siya. So ulit-ulit lang tayo hanggang satisfy na tayo doon sa saturation nung skin tone. Kasi gagamitan natin ito ng solvent. So dito gagamit tayo ng Gamsol o yung odorless mineral spirit. So yun din kasi yung ginamit ko doon sa face part, at saka doon sa lower body, doon sa body, sa neck at saka doon sa body part. So gagawin din natin dito sa arm para makita nyo lang yung ginawa natin sa the rest of the skin tone, no? Kung bakit naging ganyan siya ka-smooth at saka ka-saturated. Okay, this pencil, ito yung pinaka madalas mong ginagamit dito, parang maroon. This is pencil 392. Okay, ito na yung Gamsol natin. Dahan-dahan lang using flat brush. Nakita nyo, tinutunaw niya, no, yung pigment na nilagay natin, kaya napaka niya, parang very bright na, no. Ang maganda kasi with the Gamsol, ano, dahil sa pagtunaw niya nung pigment nung fccp, nag-iiwan siya ng parang creamy texture na film sa paper, na kapag nag-layer tayo ng mga additional skin tone like this one, ano, sa
face part na to, may Gamsol yan eh, na parang base, no, na tinunaw ng Gamsol. Ngayon nung nagle-layer na ako ng mga actual skin tone above doon sa na-dissolve ni Gamsol, ay very smooth nang lumalabas. Ano, feeling ko nga parang Prismacolor na yung ginagamit ko. So, di ba, isa sa mga problem nga natin with Faber Castell Classic is yung medyo nagiging rough siya as we go on sa ating layering. Ano? After several layers, parang medyo bumibigat na yung paper. Pero kung wala kayong Gamsol, okay lang din naman na pwede kayong gumamit ng cotton cloth o yung basahan na pang smudge kapag bumibigat na yung mga layers ninyo. So, ito, unahin ko lang ito kasi ito, yung part na ito ng liig at saka ng lower body ay meron ng Gamsol na base ito, or na FCCP na tinunaw ng Gamsol. Wala pa siyang actual skin tone. So ngayon ilalagay na natin siya, yung mismong skin tone dito sa part ng neck. So ayan, no, medyo nag-a-apply ako ng pressure, no, parang nagbe-burnish na rin ako on this part, ano. At yun ang maganda kapag ginamitan natin ng mineral spirit o ng solvent, ano, ina-allow niya tayong mag-burnish. Lumalambot yung pigment ng FCCP with the Gamsol. So yung mga sumunod na mga layers ay talagang malambot na talaga siya, no? Normally hindi naman natin magagawa yan on a normal white paper using just FCCP. Pero meron din akong mga tutorial kung paano natin naman mapapaganda si FCCP on white paper. So nandito meron akong playlist ng mga FCCP tutorial. Sa mga hindi pa nakapanood, you can visit yung playlist na yon. Nandun lahat, pwede sa white paper, pwedeng walang Gamsol. So hindi naman kailangan na may Gamsol. Dito, ito pinapakita ko lang sa inyo yung isang technique, you know, na ginagawa ko using FCCP kapag Gamsol ang ginagamit natin. Nakita nyo ba, nagmukhang very nice and creamy yung pigment ni FCCP yung ginamitan natin ng Gamsol. Para ba siyang nag-iwan ng para siyang waxy feel doon sa paper, na kapag nag-add tayo ng mga sumunod pang mga pencils ay talagang malambot na siya at maganda nang i-blend. At ina-allow na tayong mag-burnish. Dito nakikita nyo, dito sa mga ito yung buong body na ito na part, meron na siyang FCCP na tinunaw ni Gamsol. Ngayon nung nag-apply tayo ng sumunod na mga layers na actual skin tone, napapansin ko na makinis na yung lumalabas, okay, na texture niya at parang highly pigmented na rin siya. Ayan. So ito ina-identify pa yung parang medyo hina-highlight pa natin, ano, or pinapalakas pa natin yung pigment nung shadows niya dito sa part na ito. So the same pencils lang din naman ang ginagamit natin, no? Itong ginagamit ko ngayon, this is the 376 pencil. Itong pink na to na ginagamit ko, that is the 329. And then ito, this one is the lighter brown, 378. Okay? And then yung flesh, very useful yung flesh dito kasi pang tone siya, pang tone down, and at the same time pang burnish na rin, ano. So tandaan nyo yung pencil number 330, that dark flesh pencil, yan yung pang tone down ko kapag nasobrahan naman ng highlights, and then at the same time pang burnish ko rin, ano, para kuminis siya. So ayan, ano, laro-laruin lang ninyo, depende sa inyong reference photo. So dito, no, dahil nga parang meron ng film na tinunaw ni Gamsol yun na base, no. So itong actual skin colors lumalabas na siya na very nice and easy to do. Yun yung magic ng Gamsol, no. Pero kung hindi pa rin naman ninyo ma-avail, okay lang din naman, ano. Ito pwede nyung i-hunting itong Strathmore tone tan papers sa mga online shops. Maganda talaga siya. I really recommend tone papers sa mga student grade pencils kasi nabibigay niya yung hindi na ibibigay masyado ng mga student grade pencils gaya ng pigment, ano. So dito nandiyan na, no, nakalagay na siya ang nag-provide ng parang mid-tone. Napansin nyo ba itong very dark shadow doon sa shoulder? Ito sa shoulder na ito ni Liza. Kaya naging ganyan siya ka-dark. Ginamitan ko yan ng marker, alcohol-based marker na parang dark brown. So kaya ayan, hindi na ako nahirapan kasi very dark talaga yung part na yan. Ngayon, nilalagyan ko na lang siya ng pencil above para mukhang natural naman siya, hindi siya mukhang cartoon. Nakita nyo ba na ilagay ng maganda yung shadow na very dark on that part with the help of the alcohol-based marker? Kasi tinutulungan nga natin sa FCCP. Yun yung idea nitong tutorial na ito. Ano yung mga pwede nating tulong na maibigay with the FCCP para mapaganda niya yung ating portrait. So ayan, magandang lumalabas yung ating skin tone.
So ito, tapusin na natin itong mismong sa face area. Medyo dagdagan pa natin ng mga colors, no? As I can see on my reference, ayan, meron magdagdag pa tayo ng mga blush at saka ng mga parang mga ito, yung mga dark o light brown na pencil. Itong pencil na ito, this is number 378. Ayan, yung ginagamit ko ngayon. Ito yung nagbibigay ng parang medyo darker shadow. Okay, ulitin ko, that is number 378. This is the flesh. Ito yung nagtutone at saka nagbe-blend. That is number 330. Ayan, very useful yan. So kung hindi ko alam kung meron yan sa 12 set, hindi ko alam, baka sa 24 meron siya. Okay. So sa mga FCCP user, this is just parang additional information or additional tip kung paano natin mapapaganda ang paggamit natin with FCCP. This is pencil number 319. Ito, parang off pink. 319 siya. So nagdadagdag lang tayo ng mga blush, mga tone, ano. Nakita nyo ba na ang smooth na niyang i-layer, ano, dito sa ating paper? Kasi meron na tayong base tone na tinunaw ni Gamsol. Para mas maunawaan nyo, you can see yung mga naunang video dito kung paano natin ginawa itong sa face area. Itong pencil na to, number 383, itong parang yellowish na para siyang brownish din. Number 383. So nagbibigay naman siya ng yellowish tone. Okay, this is the flesh again. So hindi ako tumitigil hanggat I'm happy with the tone na nakukuha ko depending on my reference. Now this is the final highlighting stage, no? Itong stage na to, I'm using the white pencil to strengthen the highlights, o yung parang mas mailabas pa natin, ano, yung kanyang mga highlights. Kasi nakikita nyo naman doon sa aking reference photo, very highlighted talaga itong right side na ito ng kanyang face. So dito parang kumukulay talaga yung white pencil kasi nga toned yung ating paper. So ang ganda-gandang maglagay ng mga highlights sa face. So if you want na magamit niyo yung white pencil ninyo, you do it on a toned paper. And for me, the best toned paper is this Strathmore toned tan paper. I don't want to recommend any toned paper kasi hindi ko sigurado kung kakayanin nila si Gamsol. Gamsol kasi has the tendency na makasira ng paper, no, kapag hindi ganun kalakas yung paper. Unlike this Strathmore toned tan, this paper is really durable, ano, kahit maglagay tayo ng mga wet solvents, ano, ng mga matatapang na chemicals, kinakaya talaga nitong Strathmore toned tan paper. So nakikita nyo ba, maski ako ay medyo na-amaze, ano, na kaya pala ni FCCP na maging ganito ka-saturated ang skin tone, ganito ka-smooth, ano. Siyempre with the help talaga of the toned paper. Ayan. So I really love kasi if you want na ang inyong drawing ay maging talagang parang 3-dimensional at talagang buhay na buhay, you really have to study yung tinatawag na contrast, no? Yung contrast ng ating portrait, no? Ibig sabihin, dapat makuha mo talaga yung tamang darkness ng mga shadows in relationship with the lightness naman ng mga light tones and the highlights, ano. Importante ang shadows and highlights sa realistic drawing. So kahit gumagamit tayo ngayon ng student grade pencil which is FCCP, ay maganda pa rin natin napapalabas, ano, yung kanyang skin tone. Ayan. So ito, no, hindi ako tumitigil until I'm satisfied with the tone of my portrait. So pabalik-balik lang tayo kapag medyo merong part na masyadong namang na-highlight, we can use the flesh pencil para to correct, ano. So ito medyo dinadarken ko yung kanyang eyebrows kasi napansin ko sa reference photo na medyo may pagka-reddish yung kanyang eyebrows. So ginamitan ko ulit ng pencil 378 para ma-deepen pa yung kanyang eyebrows. Okay, so if you are interested in drawing na talagang maganda yung mga highlights at mga shadows, unang-una pumili kayo ng magandang reference, ano, na talagang maganda yung contrast para maganda rin siyang i-build. May mga nagtatanong sa akin if they can use craft paper, yung mga mura sa mga bookstore. I'm not sure with the Gamsol, ano, pero I'm sure pwede siyang gamitin with FCCP. Pero with Gamsol ayoko namang sabihin na pwede kasi baka hindi siya ganun katibay with the Strathmore toned tan paper.
Later on, baka matry ko siya sa mga murang mga craft paper, kung pwede si Gamsol. Pero may mga gumagamit naman ng craft paper na hindi gumagamit ng Gamsol, so maganda naman yung mga nagagawa nila with FCCP. So dito na tayo sa ating di ba ito yung binlenda yung nilagyan natin ng Gamsol kanina na part 2, natuyo na siya. So ngayon, nilalagyan na natin siya ng mga actual skin tone. The same pencils din na ginamit ko kanina. So depende na lang sa iyong reference kung paano mo ilalagay yung mga shadows at mga highlights. Okay? So ito na naman yung aking favorite na dark flesh pencil. Maganda siyang pang burnish, no? Okay, so dito tatapusin ko yung buong skin tone para on my next video maka-focus na tayo doon sa kanyang hair. Okay, so ayan, nakikita nyo ba kung ano yung naibigay talaga nung melted FCCP na base using Gamsol, ano? Nung nag-apply na tayo ng mga final skin tone colors ay smooth na siyang lumalabas at maganda yung pigment, ano? Malakas yung kanyang pigment. Okay, so sa mga ngayon pa lang nag-aaral ng FCCP, hindi ko naman agad-agad pwedeng isuggest na gumamit ng Gamsol at saka ng toned paper. So meron akong mga separate tutorial on white paper. Pwede doon muna kayo mag-practice kapag bago ka pa lang with FCCP. Pero kung matagal ka naman na gumagamit ng FCCP at gusto mo nang parang itry yung iba namang technique, pwede mong itry itong na to. This is really really nice. I love how the portrait becomes really really nice and saturated. So ayan, nag-highlight pa rin tayo dito sa kanyang body sa kanyang shoulders using white pencil. So ayan, halos natapos na natin yung buong skin tone. Siguro konting adjustments na lang on the last part, after na magawa natin yung hair. Mag-a-adjust pa tayo doon sa skin tone. So ayan, ngayon naman sa background, ayokong ito ang ginagawa kong technique with the background kasi masyado namang matagal pa kung pencil pa ang gagamitin natin. So I'm using soft pastel. Ito yung murang soft pastel lang tong ginagamit ko, Ayan. So dalawang color lang ginamit ko, isang dark gray at saka isang light blue para makuha ko lang yung tone nung nung kanyang background. So and then i-smudge ko lang siya using my finger para maging smooth siya. So nakita nyo ba, napakabilis lang maglagay ng background. So see you doon sa final part sa hair. Thank you for watching. Bye bye everyone.